Welcome back to another vlog. So, today, it's Sunday and papakita ko sa inyo kung ano yung buhay naman dito sa office. So, dito kami nag-stay. Apat kami ngayon. Kasama ko si Jury, si Andy, tsaka si Jam. So, tatlo kami dito sa room na to. Tapos si Jam sa kabilang room siya. So, tignan natin kung matutuwa ba kayo sa buhay namin dito sa office kasi kami okay naman. So far, kasi hindi kami nahihirapan sa masaya sa work from home kasi na-try ko naman na kasi chill, ganyan. Pero syempre yung system hindi siya as in direct, so medyo mabagal. So pag dito sa office talagang mabilis pa rin yung system, so makakapag-work ka ng talagang maayos. Yun nga lang, hindi mo kasama yung family mo. So yung mga iba na talagang gusto makasama yung family nila, parang this is the time na makabawi sila sa family nila ng time. Well, sobrang nun, parang worth it naman kahit mahirap yung system, mabagal. Basta kasama nila yung family nila, especially may anak. So, para sa akin, ito yung time para sa kanila. So kami, mga single, ganyan. Okay lang ako dito sa office, mapakita ko sa inyo ang aming room. Medyo magulo pa siya kasi hindi pa ako kakagising lang din. Ito yung kay Andy. Bed niya. Si Jury, tulog pa siya guys. Nakabalot siya ng kumot. Yung friend namin na sobrang mahiling matulog. Ito yung bed ko. Ayan, ganyan na. Wala siyang alot. Ayan. Dito lang kami. Tapos daling ko kayo sa may magulo kasi dito sa part na to. So pakita ko muna sa inyo yung view. Wow, yung view, diba? Manila girl. Sarado natin kasi tulog pa si Julie. So punta tayo kay Andy, nasa kusina siya. Ito yung itsura ng office namin. How it looks like. Diba? Pagkalabas mo ng room, office na agad. So, yan. Sila ko ay naglilinis. Hi! Ito tayo na kusina. Ito yung hallway. Tayo sa kusina. Kung saan, amoy na amoy ang corned beef. Ang sarap! Ayan, si Andy man. Andy, nagluluto siya guys. At sobrang galing niya. Imagine ito lang gamit niya, mga microwave. Pero nakakapagluto siya ng masasarap na food like garlic rice. Garlic rice with egg and may tawag dito, Java rice. Yon guys, Java rice siya. Diba? Ang sarap. Oh my God. Ito yung breakfast namin. Vienna sausage. At Delimondo na corned beef. Inshallah. With patatas. So, ito yung pantry namin. Ito kami kumakain. Meron pa kami mga dito pagkain. Tinapay. At magre-ref raid tayo. Ref namin ay Samsung na malaki. Ito yung ginawa namin na na dalgona. Eme-eme. Diba? So, guys, dito muna tayo sa freezer. Ay! Walang laman. Walang laman, guys. Ang dami laman, diba? Naloka ako. Dito na tayo sa baba. Dito sa baba, guys, maraming food. Ayan. So, balik tayo dito, guys. Ito na ang si Jam. Ito sinasabi ko sa inyo si Jam. Hi, Jam. Kakagising niya lang. Ito, dito tayo sa una, sa chiller. Makikita natin dito ay mga meat. Kung ano-ano actually. Wala siyang hindi siya organized. Hindi siya organized, guys. Kung ano-ano lang. Na meron dito. Iba-iba kasi may ay, ano to? That's carrot. Carrot, juice. Ginili niya sa Korean store. May Meiji pa doon. Na chocolate. Gatas. Ano to? Cheddar cheese. Cheddar cheese and
cheddar cheese and cheddar cheese. Magkaiba kulay, kala ko carrots. Just, eto, pineapple juice, bulgogi sauce. Tama ba? Yep. Tapos, ito favorite ni Andy, guys. Bright and light cucumber. Bakit mo to favorite? Kasi mabilis nakakatulong sa yung digestion. Ay, gusto ko yan. Ferrero, chocolate. So, yan lang nasa unang palapag. Dito, ito mga toyo na to, natira yan sa ano nga yun? Sa kinain namin na nakaraan. Reyes Barbecue na bangus. Then, peanut butter. Tapos, ito yung Japanese mayo. Dahil may salad kami. Buksan natin yung salad. Oh, sarap. Yummy. Tapos, ano naman tong juice na isa? Si Andy mahilig siya sa juice. Pomegranate. Sarap. Then, pork din. Pork ba to o beef? Alin? Ano Nakamarinate. din yan, yung sangyup? Pang samgyup siya, guys. Tapos may kimchi, of course, di mawawala yung kay Andy. Bread. Ano to? Anong tawag dito? Kimbap. Kimbap. Sarap niyan, guys. Para sa kanila masarap. Tapos ito sinigang na frozen. Tapos organic egg. Ayan. Grapes. Tapos ito hotdog to. Ayaw mo magluto ng hotdog? Ito hotdog tender juicy. Tsaka gagawa kami ng anong tawag natin gagawin natin? Nakalimutan ko. Oh my God. Yung may sabaw. Shabu-shabu. Shabu-shabu. Ay, nalimutan ko mabili ng tender juicy ng hotdog, guys. Ayan siya. Mamili ng 10 Graham Coke. Ito yung Graham. Sarap. Tapos, watermelon. Calamansi doon. May gravy pa ng Jollibee tsaka cucumber doon. Tapos dito sa pinakadulo, mga gulay. Merong fruits. Orange, gulay, talong, sibuyas na malalaki, okra. Ayan. Papaya. Tapos, dito naman tayo sa pinto. Sterilized milk. Favorite ko yan. Tapos, pineapple juice na mga natira-tira. Tingnan bukas na pero nandito pa rin siya. Yakult. Ang sarap, guys. Yummy. Pineapple juice ulit. Tapos Yakult. Ito favorite ko. Yakult yung kabili ko lang kanina. Nauubos agad eh. Nauubos agad yung mga dyan. Sterilized milk ulit. Mayonnaise. Tapos dun sa room namin, sobrang daming noodles. Papakita ko sa inyo. Balik tayo sa room. Diyan ka muna, Andy, maan. Mga grocery namin. Ito ang grocery ko. Ano-ano lang. Colgate, mga pangsabon, Koji, of course. Hindi mawawala. Tapos, goreng. Sarap niyan. Noodles siya. At kung ano-anong noodles. Madami. Kung ano-ano as in. Tapos, puro pancit canton. My favorite pancit canton ay yung plain, guys. Yan. Favorite ko yun. Yan lang naman dito. Madami yan kung ano-anong noodles. Ngayon, sinasalang niya na yung rice. Akala ko luto na yung kanina, guys. Hindi pa pala. Sinasalang niya na ngayon yung mga rice na delicious. Ngayon, ito gagawin niya ay egg. Butter, tas microwavable dapat yung nyo. Yun lang. Tignan natin mamaya. Ito na siya, guys. Yummy. Niluto na yung egg. Ano lang siya, ilang minutes? 2 minutes. Okay na, guys, ready na ba kayo? Tapos na. Open it. Wow. Tcharam! Look at that. Ganyan lang Egg na talaga siya. Sarap. Muna ako.
my God! So, kain na kami. Ito na ang aming food. And our rice. Si Jam, ayaw niya daw yata mag-breakfast. Di ko alam dyan. Hindi ako kumakain. So guys, ito na, mamamatay na yung camera ko. Tikman na natin to. Oh my God. Kinarge ko pa lang yung ano. Yummy. Ang sarap! Oh my God! Ang sarap ng corned beef. Ito na yung corned beef. Tikman natin. Sarap. Delimondo, pang mayaman guys. Diba? Sarap mo. Ang sarap. Sponsored by Yuri. Ano ka ng jam? Jam ang sarap. Hello friend. Pag-listen nila ko. May isa pa akong may isa pa akong pipinggan doon, yung white. Kaya muna kami guys. Mamatay na tong ano, mamaya na lang ulit. Bye! Linis time na kami guys. Nalinis kami. For the first time guys, mapapakita ko na sa inyo ang bedsheet from Ange. Nalagay ko yung link niya. Binigay niya ako ng 3 ganito. Ngayon pa lang na na promote kasi nga as in, ngayon lang talaga guys, ito siya itsura niya. Malambot, maganda talaga yung tela nito as in. Ngayon kakabila ko siya bedsheet. Hindi pa ako nakabili ng bago kung foam. Ay, meron pala siyang Ate, ibaba ko na lang to. Hindi naman to makakontaminate. Ito, no? So, baka makaperate tayo. Try natin siya ikabit, guys. Ang ganda. Ange, thank you very much. Lagay ko yung Facebook link niya, guys. Ay, ang cute. Magkano to? Parang na nakaraan nag-promo siya. Parang 700, tapos 3 pair na siya. Saktong-sakto siya dito. Pang single, pala to? Cute guys, oh. Ganda, hindi. Wow! Fresh. Tapos, meron dalawang, tawag dito, pillowcase. Sorry. Ang cute. Mari, mag-sponsor ka na lahat kami. Sponsor, Ange, thank you very much. We're done. O, diba? Jury's bed, Andy, and my bed. Thank you again, Ange, for the sponsor of your bedsheet. Diba? Ngayon po lang pala siya magamit sa lockdown. May kasama siyang dalawang pillowcase. Lagay ko yung link niya, guys, kung gusto niyo ng magandang bedsheet. Ayan, medyo. Tapos, nagkaroon na ako ng office dito. Hindi nyo kaya. Hindi tayo makapag-vlog at yung mga gamit namin. Tapos jewelry and mga kung ano-ano. Maayos na siya. Ayan, so happy. Ang linis na po. Ito akala niya kumot, guys. Pang beach pala, pabilo. Pero maganda naman. Cute. So later, samahan niya naman ako maglaba. So movie time, prison break, guys. Nakastart lang namin. And then, we have papaya. Ayan ang buhay namin dito. Siguro naman guys, ang naghuhugas. Ilang araw na akong hindi nagugas eh. Ang pang shabu-shabu. Shabu-shabu. Shabu! Ang view guys namin.
here. 28th floor. And ayun yung sampayan namin. Dito kami nagsasampayan. Hello kayo kay Groot. Hello Groot. Dito kami nagsasampayan. Ayan. Ayan lang siya. Pantry. So guys, tapos na ako maglaba. Ang dami kong nilaban. Medyo napagod ako doon. Kasi yun pa yung mga ginamit ko nun sa Bataan eh. So, ang dami talaga niya. Ay, nakasampay na siya lahat doon. Nakita niyo ba? Ayan, dyan siya lahat. So, yun. Ang gagawin ko na ngayon ay magpapahinga ako. Hindi ko alam kung makapanood pa ako ng Netflix. Prison Break, guys. Mukhang maganda. Sinisimulan pa lang namin. So, hingal ako. Minom ako ng Yakult. So, basically, yun lang. Yun lang naman yung mga ganap dito sa amin. Dito kami nagliligo. Doon yung CR. Tapos, dito kami naglalaba. Dito na rin kami kumakain. Dito kami natutulog. Dito kami nakatira sa office. But, thank you so much for everything sa company namin, sa pagpapatuloy sa amin dito. Libre rin yung food namin, guys, every Mondays to Fridays. Even sometimes weekends, nagbibigay sila ng food. So, alam mo yon, wala kami binabayarang rent and everything. Tsaka, parang feeling ko mas preferred ko na yung dito sa office kaysa sa yung mga sa hotel. Pero very good din yung mga companies na nagbigay ng free accommodation sa mga staff nila, mga employees nila na sa hotel. Pero for me, parang mas okay yung dito sa office kasi alam mo yung pagkagising mo, pwede ka na agad mag-login, ganyan. Parang mas convenient siya for me na nandito sa office. Pero yun, napagod ako. Si Jury, guys, ewan ko anong ginawa nila doon. Pagod ako, friend. Tinapos ko lahat, pati yung white. Pagod ako, pero parang fulfilling siya, achievement siya for me. Kasi talaga ako ganun kasanay maglaba. So yung laba ko lang, pero kusot-kusot. Pero hindi naman kasi kami nadudumihan dahil sa office lang naman kami. So yun, sana nag-enjoy kayo sa sa vlog na to. Ang tawag dito ay buhay sa lockdown, ganon. Buhay ng lockdown sa office. Basta ganon. Thank you again. Buhay sa gitna ng lockdown. So yan, look at the view. Magpapaalam na ako, guys, sa vlog na to. Thank you so much again, everyone, for watching this video. And don't forget to subscribe to my channel. Follow me to all my social media accounts. ravendg on Twitter, raven.dg on Instagram, and ravendg vlogs on Facebook. Thank you very much again, and see you guys in my next video. As I always say, don't just dream, make it happen. See you on my next vlog. Bye. Bye, friend. Bye.